guys, magandang hapon sa inyong lahat at welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayong araw guys, unboxing po tayo kasi dumating na po yung ilaw natin para sa ating Kisame. Ngayon guys, ito po yung ating ilaw. So, yung ilaw na to guys, ito yung ating pin light na install natin sa gilid ng ating Kisame. So, sa baba at saka sa itaas. Bali, tig 8 sila. Titingnan natin guys kung okay nga ba yung pinadala nating seller. So, yung kulay na napili natin, sabi ng ating kliyente is warm white. Ngayon, i-check natin siya individual kung gagana po yung ating mga ilaw. Ayun guys, sasamahan nyo ngayon. Tara. So, ito na guys yung ating in-order na pin light. Bali, ano siya, binayaran po natin isa 3,192. And then yung quantity niya isa 16. Bali, sa first floor, tsaka sa second floor, isa 8 po sila sa ating ceiling. Ngayon, check natin. So, tanggalin mo natin yung sibo kasi kailangan ito ng may-ari. Importante ito eh. Ayan. So, individual po natin siya i-check. Ayan. So, madami-dami to guys. So, check natin kung maganda ng quality. Ayan. So, ito. Ang dami nakaka-tape. Bali, ito na yung install natin. Ayan. So, ganito guys yung kanyang design. Ayan. Ito. So, ayan guys. Install natin sa ating Kisame. So, meron siyang adapter. Ayan. Para sa ating ano. Bali, ano lang siya. 5 watts lang. So, ito yung ating mag-step down ng ating supply para papagana natin yung ating pin light. So, ano lang to guys. Maliit lang to. Sumusumo ng kuryente. So, testingin natin. Kuha tayong rito outlet. Yeah, so gumagana po siya. So ganito guys yung kulay ng warm white. Ayan. So maganda yung liwanag, masakit sa mata. So ayan. Warm white siya guys. Bali individual natin siya i-check para makasigurado tayo na good lahat yung ating pinadala ng ating seller. So nakakaisa na tayo. Ayan. So, bali, ang top nito guys, ito, space na lang natin dito, yung ating linya, line 1 tsaka yung ating line 2. So, sa pagkabit naman ng Kisame, madali lang to kasi meron naman siya, i-clip lang natin to, ayan. Kailangan lang yung ating pabutas, yung pandrill natin is dapat sakto rito sa butas. Yan, ito ilalim, dito tayo sa ilalim magbabase, hindi ito sa ibabaw. Yan, so, kailangan sakto lang. So, meron tayong bala niyan. So, yun, papabili na lang tayo kasi wala pala tayong kasi yung bala ko, pang-holes sa pambutas ng Kisame isa wala ko ganito kalaki. Pagkahuli sa atin din. So ayan. So okay, good. Good ang isa. Check natin. Okay na to, good. Tanggalin natin dito. And then itong isa naman check natin. Bali, yan. May urit na. Kasi magbabasehan natin yung color ba kasi mamaya yung iba hindi iba ang kulay. So siguradong parte natin. Ayan. So, ito guys, ayan. Hintayin nyo saksak natin siya. Isa. Ayan. Ayan, so okay, warm white siya. Ayan, so maganda yung liwanag niya pag bali LED po yung kanyang loob. Ayan, so check natin individual. Ayan, so 6. So kailangan i-check lahat. Ayan. Ayan. Okay, gumana.
Ayan, so good. So, individual. Ayan. So yun guys, bali okay naman lahat yung na-receive nating item. Lahat naman is umiilaw. So okay naman yung item sa tingin ko. Meron naman siyang quality. So ngayon guys, hanggang dito na lang muna. So sa mga pa plus sa akin kung subscribe sana guys, sa supportahan yung channel ko. Click notification bell para sa aking mga video. Sa mga gusto ko shoutout, gawin nyo lang is comment na yung pangalan nyo and address para sa vlogs mo shoutout ko kayo. Hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Thank you.